Hello guys, so 25 ngayon. O-open ko na yung gift bigay ni Daddy. Tignan natin. Bakit nasa box? Kala ko wrapping. Wow. Tignan nyo siya guys. Bagong shoes. Bagong shoes. Yeah. Ayusin ko. Eto siya guys, eto siya. Susuotin ko. Tignan natin guys kung perfect. Mali yung side. Ano palagay? Itatay ko muna yung shoes. Gagamitin ko yung dalawang shoes para makita natin kung sobrang ganda niya. Okay. Patang isa. Pwede nalagay ko na pa ako. Napasipa ko. Napahulog ko po. Tatay ulit natin. Ganda niya. Ganda. Tatanggalin na natin. Babalik ulit natin sa box niya. Hindi ko po siya malagay ulit sa box niya. Si Mami na lang. Patanggal ko sa pagtay.
Itatry ulit natin dahil para perfect pan siya. Yan. Naano na siya na try ulit natin. Nalagay ko na siya sa box niya. Sana okay lang shoes na nakaganyan. Yan, close na siya. Oh, nawala. So, ayun na po. Bye-bye.